Good afternoon. Yan. Check muna natin yung mic natin. Kasi lagi tayo may problem sa mic. So, pasensya na ako kaya I need to check yung mic natin, yung music natin. The program will start at exactly 12 noon. Right now, we're just checking our devices. Kasi kahapon wala tayong music. Mic check, mic check. Shadows come and stay at the break of light. Dread has risen from the dead. The stakes light and won't come back again. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2,
Daraga, Albay. Aniyo na ang programang magtataonin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbing giya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataonin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa Opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, dito sa Bicol TV, Bicol, Kasulungan, Bicolay, Worldwide. Marahay na hapon mga tugang. Happy lunchtime sa indong amin. Enjoy your lunch, tabi. City lights burn bright in the dark of night. Pa-comment man tabi ko igwa kitang background music. Ta igwa kita permidigding pigpapatugtog na buro background man ngaya. Kaso minsan dai dai napipick up. Kahapon wara kita ning background music, no? Okay, so pa-comment tabi ha. All right. Kumusta tabi ka mo? Good afternoon and happy lunchtime po sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga kapatid? Minsan ay magtatagalog tayo, minsan ay magbibicol. Baka tayo ay marereparo, no? Happy watching po sa lahat ng viewers. Live po tayo sa BicolNet TV. Ito po ang inyong programang Opinyon at Refleksyon. Sa Bicol, Opinyon as in Refleksyon. Ito po ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Dito po kami sa San Ramon, Daraga, Albay. Yan. Sa ngaran po kan samuyang SM Station Manager si Sir Nel Adtoon, as in samuyang Production Manager na si Sir Tony K. Welcome po kamuga boss. Welcome sa satuyang programang Opinion as in Reflection. Ini po bako kulang mga opinion as in mga reflection, kundi opinion as in reflection niya itong gabos. Manunungod po sa mga bagay-bagay na nangyayari sa satuyang kapalibutan, mga issue man yan sa environment, okay? Environmental issues, political issues, financial issues, love life or family issues, maski ano pa yan, no? Pag-ururunan tayo dikti. Pwede ka po magpa-shout out, pwedeng mag-greet, pwedeng maghagad ng tabang, no? Bako man ako ang matabang, ako pobreng maray. Kung may mahagad ning tabang, no? Ihagad ta ning tabang. Yan. Mahanap kita ning tawo na mahagad ning tabang. Okay. Halat lang ha. Taigwa kay ako ni mga katabang digdi. Pagpapacheck ko kung may background music kita, kung nagngingisi sumanagangiri si bagang yan o, yan. At dyan at mamaya-maya po ng konti, no? Itutuloy natin yung ating dulang pinamagatang Hindi Ilinista sa Tupad. Yan na. May drama tayo mamaya at marami tayong mga characters, mga kapatid, sa ating drama or tula. Nandyan si Mike Ikiskis. Hindi ho si Mike Enriquez, ha? Kundi si Mike Ikiskis. Of course, nandyan si Kapitan, si Tanod, si Kagawad Polano, si Marivic, si Pasitang Simo, si Nang Biring. Dakol kitang mga characters kan sa tuyang drama. Ang titulo kan sa tuyang drama, mga tugang, Dai Ilinista sa Tupad. Abangan nindo. Mamaya madadangog nindo si Mike Ikiskis, no?
Dahil tabi magturog-turog. Pwede kang magduyan-duyan. Hala, sige, duyan-duyan ka mo. Napaano sa music pa. Ayan, magduyan-duyan ka mo, magkurukaturog sa irarom kan mangga. Pwede ba gano? Habang miron-miron ka mo digi sa kuya. Ta ining mga tugang ng mga drama tao dula. Ini sabihin ko sa endo, comedy ini. Aram mo man sa nabaga. Pag comedy or sabi nga ni sa daraga, pag maligaon ngaya, dakol talagaan inggan yung mag-iling. Halat lang tayo, ibirik tang naso ilaw ta. Ayan, solo flight kita digdi. Kita nagabos. Kita ang technician, kita ang host, kita pa ang para luto, para hugas. Ayan. Alright, mga tugang. Lugod na sa maray kamong kamugtakan, maski nga ni grabe, no? Grabe minsan ang pagtios sa buhay, di ba? Oy, mga tugang pala, no? So, mga mahilig dyan, magkaon-kaon, magkape-kape. Igwa kita dyan aram na lugar dyan po sa Kimantong. Ang ngaran kan lugar na ini mga tugang, Cafe Fabrica. Yan. So mga mahilig magkaon-kaon, inom masiramon na kape. Diyan po sa Cafe Fabrica, located po yan sa LG Paran Building. Kimantong, Daraga Albay. Yan, sa Kimantong pala ini. Vintage Anka Factory themes. Cafe, souvenir shop, and art gallery, serving coffee, waffles, and other homegrown favorites. Yan, magdyan po kamo sa Cafe Fabrica, dyan po sa Kimantong. Harani ini dyan sa dating sinihan bagano. Yan. Ayan. So, mga gusto man tabi, mag-order ni masiramon na cake, as in mga pansit, bihon, mga turon, mga special na pagkaon. Kung igwa ka mo ng birthday, pinyag, o ano man na okasyon, pwede po ka mong mag-check sa Nild's Home Bakes. Hanapon lang sa Facebook, ang sa indang page. Pwede man pong hanapon ang Nilda Ancahas Facebook page. Yan, sa yung mga supporters na aloy nang nagtatabang sa tuya, mga tugang magpakaon sa mga tugang taong grasa, yung mga tinatawag nilang taong grasa. Sinda po, nagtatao sa tuya ng pagkaon, tapos pigdadarami man dyan sa Legazpi, sa Daraga, yung mga kapatid nating homeless, mga bata dyan sa kalye, yung mga natutulog dyan sa gilid-gilid lang po, ano? Binibigyan natin ng pagkain, kinakausap, at nagdadasal tayo. Pinagdarasal natin sila at pinakikinggan ng kanilang mga kwento sa buhay. Yan po ang misyon ng Urban Missionaries of the Heart of Christ. Kami po ay mga Catholic missionaries. At yan po ang aming mission dito po sa Albay. O hayan. Ipadagos tunan sa tuyang drama, ha? Halat lang ha, tama. Yan, kakatapos ko lang kaya magkaon kaya magari ano pa? Ang tawag niyan. Halat lang tabi ta hanapon ta so masiramon tang music digdi. Ini tabing drama kung ano lang nagarlaog sa payo ko. Hayan na. Mga giliw naming tagapakinig,
itutuloy po natin ang ating dulang pinamagatang Dai Ilinista sa Tupad. At sabi ang kapitan, lumuwas ka dyan. Haloy na ako nagpara. Halatik mo, siya mo dito sa luwas. Lumuwas ka, kapitan. Ampangon mo ako. Maribek, nauno ba yan sinang birita sigan? Sorry ako dyan sa luwas. Maribok ko ng maray. Iskandalosa talagang babae yan. Ano ang problema ba yan? Ano ba babas? Ano ba mga kapitan? Pig kanina papaganya pig para sabi sa imo na nata daw tatay mo piglista sa tupad. So duwan niyang aki. Tiuson baga po umaray so duwan niyang aki. Tay lamang daw yan nakakanamit sa tupad. Nya tada yan na lista. Bakit sabi ko sa inyo, ilistahan mga dapat ilista dyan. Napauno yan. Katabi, ang sabi mo ba ka, mumunahuntag ilista sa mga supporters mo. Kumbaga, sa mga nagaboto sa imo, sinda ang mumunahuntag ilista, sinda ang maiinot. Kumbaga, yan ang sabi mo ka, yan nadadagit ka sa kuya. Ayaw pala. Sinabi ko ba ng gadiyan, ano? Ala pala ka di sinambereng sa barangay hall. Oh, nang bereng. Laog na digde. Tamag-restauran kita digde. Oh, tukaw ni tabi nang bereng. Ano tabi ang problema mo? Dahil na tabi magpara suryaw dyan sa luwas na masupog. Ano ang problema mo ng bereng tabi? Ay, ang haluyo na kami nagparahalat siyang mga tupad-tupad na yan. Ha? Ika kapitan, ika may sala kang gabos. Aram mo kaya na kami? Hindi kami nagaboto sa imo. Kaya hindi mo parang kami pinalista sa tupad. Haluyo na kami nagparahalat. Mahirap ka man daw sa mo. Pios kaming maray! Yan, di mo kami pinalista sa tupad! Ay, di magparasuryaw ng bereng na masupog! Kung nga ba mo ako magparasuryaw? Ha? Pagkarayan mo tabi kapitan ang ibo-ibo mo! Umayo ka siya, hindi kasi magparasuryaw! Maribek, paridig! Ano tabi yan, Kap? Kumuha ka daw dyan ng duwang sakong bagas na subarayon dangan sa mga sardinas na madali nang ma-expired. Paipaitao mo daw idigdig kinambireng. Oh, numbering, didi ka balan. Ano tabi ang problema ta gari dagitunon ka? Ay, kagawad! Ako! Dadadagit akong maray! Nya nga tabi numbering, ano ba yung problema? Ba't parang makatabang ako? Kagawad Pulano! Ha? Kiton mo! Tamiling dahil kami nagboboto! Digdi sa kapitan ta! Dahil syempre, iba man ang pagsusuportahan me! Kamag-anak mi baga si ex-kapitan! Syempre, siya ang iboboto me! Ha? Amo baga, naiintindihan ko man yan tabi numbering. Ano tabi ang problema? Aloyan na kami nagparahalat na ilista lamang sa tupad! Tanang aki ko! Grabe na ang pagtios! Nakapirang batch na barang! Kailangan kami paglilista kayo ng kapitan na ini sa tupad! Ate, abayat ng bereng, hindi ka na magparasuryaw. Sorry na. Uni, patawan ta ka ng duwang sakong bagas na marayon. Tapos, mga duwang kahon na sardinas. Kap, o di natabi, Kap, o. O di, pipit nung tanod sa bagas. Tangan sa sardinas. Ano ba tabi, Kap? Ay, okay. Ibutang mo dyan, tabi dyan, tanod. Amo niyan tabi kap ang sabi ko. Kaya dapat talaga kap tigalis tagabos sa mga nagtitios. Kumbaga, dai kitang pigapaboran. Dapat sa mga eligible, karapat dapat, sinda talaga dapat ang piglilista sa tupad.
Amo, di ka na magpararibok, tanod ka. Ibutang mo na daw tabi ang bugas dyan, tamo ubat ba kayan? O, uyan tabi ng biring ha. Duwang sakong bugas, taram ko, grabe man ang pagtios nindo. Ha? Barang bang onda sa niya nindo, uni pa sa dinas. Oh, numbering. Oh, ay ka pala di ayuda. Oh, maray bagayan. Ano, kay puhay mo ning tabang ta isa kay ko na yan sa tricycle ko. Ay, salamat, kagawad pulano, maray ka pa matinabang. Ha? Pero unikap ha, hindi ako sa una tunawan. Taguna mo, aram ko, yan ang gibo-gibo mo, digdi sa barangay ta. Bako, sana ako ang kinibuhan mo kayan. Pati dyan sa purok 5, purok 6, ay mga nagareklamo. Hindi pa lang daw sindadali, lista sa tupad, kahirak bang tagakap. Amo nga di, nadingog ko na ang pigsabi mo. Hindi ka na magprareklamo at nagigibuhan tayo ng paraan. Sorry na tabi. Happy watching Mitch Rodriguez and Ma'am Elena Valenzuela. God bless po sa inyo. Ayan, happy watching po kay Ma'am Mitch Rodriguez and Elena Valenzuela. Oh, yan ang nangyari. Di ba nag-rewal sa barangay hall? Nata nag-rewal? Ayan mga kapatid, no? Garida ito nadangog si Mike Ikiskis nguyan sa drama ta. Siguro nagla-lunch pa ini si Mike Ikiskis. Aram nito mga tugang. Ini ha, pigpapaabot ta ang mensahe sa indo sa paaging arog ka ini, sa arog ka ining paagi na medyo comedy, no? Pero makabuluhan ining maray. Ang gusto tang mangyari tabi digdi na ansa to yung mga barangay officials malinawan man. Daday man lugod gamiton ining mga ayuda hali sa gobyerno sa politics. Pag sinabi tabagang ayuda, tabang iyan para sa gabos, lalo na sa mga kasaradayan. Kaya lugod, day man ninda ini paggamiton sa politics, sa politika. Ngaya tawan ta sa mga supporters tango na. Let us ngaya prioritize our supporters. Mali po yan, mali. Iyan sa mga gibo-gibo kan mga trapo. Okay? Traditional politicians. And dahil yan, ano, dapat i-tolerate. Yan. Mamaya-maya ng konti, magbabalik po tayo. At marahil ay makakasama na natin si Mike Ikiskis. We'll be right back po mga kapatid after this very short break. Okay po. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Ayun. No, wara kita ning audio. I'm sorry na. Nalingawan ko i-click. Mga kapatid, ang pagbabalik ng ating dulang pinamagatang Dai Ilinista sa Tupad. Kap, tabi! Ay naman lalaki nagpasiring dito sa barangay hall. Pagkapati buyang. Oh, sisay naman daw yan. Bata maluyanan mata ko. Kita daw Marivek, seri pa daw. Ay, Kap! Baga si Tangsi mo, baka nagadun na yan dito kapon. Inauragan man bagayan si ibo si Tangsi mo. Nagwala ba kayo dito kapon, Kap? Si Tangsi mo na naman. Buyang na naman nan, kita daw. Amo, Kap? Sige, baga turtumba. Baga na nasukuan, baga oh. Baga na Walking Dead. Baga, Kap, sa mga zombie baga sa ano, sa pelikula. Nya, uno, ay darang akbas, ay darang sundang. Baga uraman, Kap, pero bayang talaga. Ala, Marifik, ang alada dito si Suduang Tanod. Pado na dito sa barangay hall. Dali. Amo, Kap, sige. Alat lang tabi. Kapitan! Kapitan! Buksan mo ang pinto! Ako naman nawa distance mo, sige naman ang suryaw. Kapitan, baya! Buksan mo yan ang pinto! Ay, ano naman daw tao yada si bata buyang. Mabuyang pati ang paisa di pagbayang. Kapitan! Aram ko diyan ka sa laog san barangay hall. Nakita tayo ka. Buksan mo ang pinto na mag-istorya kita. Ano naman si batang si mo? Ala, dagos tigde. Oh, tukawin na. Baga bayang ka na naman. Di ka naman nagparainom ng tanduay. Aram mo, Kapitan, dahil ka man labot kung mag-inom ako ng tuba, din gin, o din tanduay, buhay ko ine. Pero ako, may problema ako sa imo. Ano naman ang problema mo? Ha? Ilinista ka na bagas kahapon ni sekretary ko sa tupad. Tinawan tabay ka nin bagas. Tinawan tabay ka nin sardinas. Ano ba ang problema mo, tabi tang si mo? Ang problema ko, Kapitan, taso tinaw mong bagas, ayo bok-bok. So tinaw mong sardinas, expired 2021 pa. Kaniguan man. Marang mga marayan ba kaya to? Napa ano? Ayan ang problema. Ha? Kaya, pag may mga ayuda, ay mga relief goods, pig para tago mo din sa barangay hall. Hindi mo tulos di-distribute sa mga tao kaya nagka-expired na lugod, nagka-relipa lugod. Hindi ka dyan magsabi. Distribute naman mga siya mga tawan, mga relief goods na yan. Oh, yan nga sa tong tinamong bagas, Kapitan. Yan nga tayo bok-bok. So, sardinas, 2021 pang expired. Kaya, ang mga relief goods, Kapitan, para magayan sa tao, ipanautulos na ipagparatago. Oh, hindi ka na palang tangsi mo. Ano tabi, tangsi mo ang may paglilingkod na amon sa iba? Ay, wala man, Marivek. Ang gusto ko lang, may siya ni Kapitan. Ano tabi ato tangsi mo? Kaso, tinao niyang bagas, ayun na mga bukbok. Ay, kaniguan man. Tabo. Ibabalik ko yato din duwang sako yato o perang sako yato. Tig para tarago kaya din do ang mga relief goods.
Kaya nagkaralapa lugod. Ay, ano, hindi ko siya kasi mauna ko siya naram. Abo, wala ka man siya naram. So, sardinas, ara mo marivek. Ano tabi taksi mo? Expired na. 2021 pa, 2023 na baga nga na. Uno man daw yan. Ya, tangsi mo tabi. Hindi mo ito pagkanon. Ako maylo ka, maraot ka lugod. Alam mo baga, tanod, maraot baga magkaon ng expired. Kaya tabi ka, advice ko lang tabi si mo kap. Ano naman ang advice mo? Para ka tanod, sige mong oro advice. Umalo ko siya na daw. Ay, pagkalugod yan, magkape-kape ka siya na. Pwede man baga kap mag-advise. Maski tanod ako. Dapat kaya kap, ang mga relief goods, pigdi-disturber, pigtatao talaga yan sa mga tao. Tanganing daay nalalapa, daay nararaot. Iling nga kap, ang bagas mo dyan sa bodega, may mga bukbok na. Ang mga noodles mo dyan, may mga alamag na. Ang sardinas mo nga na dyan, kap, wala nang label, taranggal na, 2021 pa yan, nag-expired. Kaya kung ako sa imo, kap, relate Mariano. Nangyayari daw edi mga tugang. Yan. O ano na tabi kap? Anong gigibon ta duman sa bagasya sardinas na itinaw mong expired na? Darahon mo lang ko digde ta. Sa lidahan ta. Aw, dadarahon ko digde. Ako, talagang madali na mapuno sa imo kap ha. Hindi mo ako pigalista sa tupad. Pigatawan mo kong mga raot ng relief goods. Grabe ang gibo-gibo mo sa kuya ha. O, tangsi mo tabi. Ay, pasendo ng kalunggay. Mangagad naman tabi ako. Umadon ka sila sa balay, marivek. Gabuton mo na lugod sa punong kalunggay. Biyo pa. Grabe ka man, tangsi mo. Para kumanggad ng tiit silang malunggay. Umadon ka sa balay. Magdara ka ng power show. Ha? Gabuton mo na lugod sa malunggay, pati sa tanglad. At atit mo silang hagadon ko. O, sige. Ba't parang sabi, ikaw ka man ki, tulog ka tibong nayog. O sabi mo, malunggay siya ng hagadon mo. Ngunyan, mahagad ka pa kinuyog. Sitang si mo man, para tulog ka tibong nayog. O sige, magdara ka ng bababa. Tahakoton mo gabos na niyog duman sa aguran ko. Maduman na tabi ako kapitan ha. Sa sunod, pakirayon mo tabi ang performance mo. Amo tabi tangsi mo. Sige na. Umulik ka na. Maribo kong kadigde. Tanod, paluwa poli na tabi ang sa tangsi mo. Tabi yung. Maribo ko na ko pero matod ang pigasabi ko. Ika, kapitan. Unfair kang maray. You are so unfair. Wow. Happy lunchtime! Kumusta ka mo mga tugang ko? Ayan, again. Ini comedy lang ha, pero totoo ining nangyayari. Alright. Okay. Magbabalik po kita mga tugang. After po kaning short break na naman, no? Ano tabi? Don't forget to share, no? I-share po niya to ang sa tuyang live. Taning dakulmanan maka meron. Yan. I'll be right back po pagkatapos po ni
katapos kani mga pagirumdom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Anniyo na ang programang magtataonin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataonin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa opinyon, asin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, asin refleksyon, digdisa na sa Bicol TV, kasurong kan Bicolan, worldwide. All right, mga kapatid, opinion as in reflection. Brother Leo Montales here of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Happy watching kay Ma'am VJ Labres. Happy watching kay Ma'am VJ Labres. Happy watching man giraray kay kay Ate Mitch, di ba? Rodriguez. Happy lunchtime po sa Indo. Happy watching kay Ma'am Elena Valenzuela. In the dark of night, footsteps echo the chilly wind. Mic test. I have walked the dead end of this road. I am lonely and cold. City lights give me no more delight. Sa sunod mga tugang, igwa naman kitang drama. Ang pamagat po kay ni ang pamagat kay ni ang mahiwagang ngiti ni Kagawad. Yan. Ang mahiwagang ngiti ni Kagawad or ang ngiti ni Kagawad. Yan. Sa aga, no? Abangan nindo yan. Yan naman sa tuyang topic sa aga. Ha? Magibo naman kita ng iba-ibang characters kay ni. Medyo mapagal, ano? Mga kapuso, hindi po madali ang gumawa ng dula sapagkat kailangan talagang mag-practice. Yan si Mikey Kiskis. Yan. Aram din kaya din doon, nung high school ako, yan ang pigigibo me. Sa stage minsan kami nagpe-perform. Alagad, bako man ako expert. Dakol na mga tao talaga matitibay sa araw kayo ng mga bagay. They're really, really good at, ano ba tawag niyan? I don't know. Anyway, yun lang naman. Ang panawagan talang tabi, no? Kaya tayo ni Pigigibo, presentar ta, pailingtas sa mga tao, ang mga tunay na nangyayari sa kapalibutan ta. Restless escape. Nang, ayan nga ni, inibagang tupad. Aram din mga katugang ko, ang tupad. Proyekto po yan kan Department of Labor and Employment or DOLE. Or look what is happening now. Look what is going on. Pigagamit kan mga barangay officials, lalo na kan mga kapitan. Pigagamit yan na tupad. Tanganing, sabi nga ni, magpahamot sinda. Di ba? Bako man ninda yan proyekto. Ang tupad ay hindi proyekto ng mga barangay officials o ng mga kapitan. Hindi po. Yan ay proyekto, programa ng DOLE, ng gobyerno. Right? Yes, yes, yes. And
Hindi po yan programa ng mga party list. Kahit anong party list yan sa buong Pilipinas. Sa tuya sa Bicol, igwaning ako Bicol. Diba? Sa ibang partikan Pilipinas, igwaning manlain-lain ng mga party list. Sinda nakikipag-negotiate sa dole, tanganing sinda ang maging parang bridge kaining tupad program, no? Alagad minsan pigpapagari baga nagluluwas na sa inda iyan na project na iyan dangan sa mga tao lugod nagkakaigwan ng utang na loob sa inda sa party list o sa mga barangay officials. Yan ang sala, ano po? Yan ang sala. Kumbaga, kung kamo naging bridge or tulay tanganing makaabot sa tao ang programa na iyan, then give the credit to the right organization, department, or people. Right? Itaunin do ang credit. Give the credit where credit is due. Yan ang kasabihan. Right? Give the credit where credit is due. Bako na ipapaluwas nindo sa media na sa indo iyan hali na ayuda nindo iyan tabang nindo iyan para sa mga tao tanganing maghamot an sa indong pangaran or party list or organization. Sala po yan, sala po. Sino ba ang dapat nabigyan ng credit sa tupad? Edi yung dole. Edi yung administration. Edi yung tao. Because the funds, ang pera na ginagamit dyan ay galing din sa bulsa natin, mga kapatid. Galing sa atin. Every time na kita nagbabayad kan buwis, every time na nagbabakal ki mga produkto, nagbabayad sa mga serbisyo, igwa po yanin buwis. Taxes. The taxes goes to the, sabi nga ni kaban ng bayan. Yan man ang pigagamit tanganing magtaon ng ayuda, tanganing maggibo ng mga proyekto. Kaya sisay dapat ang tawan ng credit? Kita. Baho na hindi kung sino man na tao, na kapitan, na party list o kung ano pa man. Right? Yes, yes, yes. Tama yan mga kapuso. Hindi naman po talaga proyekto yan ng mga barangay officials at lalong hindi po yan programa ng mga party list. Ang tupad po mga kapuso, excuse me po, ay programa po ng gobyerno, ng Department of Labor and Employment, excuse me po. At dapat lamang mga kapuso na we should give the credit where the credit is due. Excuse me po. Kapagal. Kapagal. Dahil ako naghangos. My goodness. Madidismay kita dikdi. Ayan. Gusto ko lang tabi ka mga tugang mak. I just want to catch your attention. Yan. Yeah, pigigibo tayo ni, no? And besides, if the Lord granted us talents, why not use them, right? Kung binigyan tayo ng mga talents na ganyan, gamitin natin sa tama. Upang sa ganon ay mas lalong gumanda ang ating bayan. Bayang minamahal. Amen. Okay. Again, tomorrow, iba naman ang dula natin. No? Ibang klaseng dula naman ang gagawin natin bukas. Yan. Mapapansin niyo mga kapatid, nagtatagalog tayo, nagbibicol. Marami ho kasi tayong mga kaibigan, no? Na talagang minsan napapanganga na lang, ano yung sinasabi nito? Kaya minsan, no? Switch tayo. Yun.
Bigyan ko kayo ng konting introduction sa ating magiging dula bukas. Ito ho ay tungkol pa rin sa mga barangay officials. Lalo na't paparating na ho ang barangay election, di ba? Malapit na. At talaga nga naman, no, mapapansin natin na may mga nagpapapansin na. Hindi lang sa personal, kundi sa social media, right? May mga tao dyan na hindi naman dating palakaibigan, hindi nagpapainom, di ba? Bigla na lang bumait. Mga taong suplado o suplada dati, hindi nga mahingian ng kahit malunggay. Kagawad, bahaga daw tabi ng malunggay. O hindi yan pagkuhan na malunggay. Sakto yan, tinanam ko yan. Tigpadro dakula ko pangani, hagad ka na sa ng hagad. Magtanong ka man daw ni sa diri mong malunggay. Amo dami kagawad, pasensya na. May mga taong araw kaya, mga madadamo. Makagawad ka ngayon, di ka nga nahagadan ki malunggay. Ay, nako. Pero ngunyan, ano? Darakulaon, asin mga magayunon, sa inyong mga smile. Tapos pag nagmumotor sinda, tawag niyan, ano ba sa Tagalog yung sa Bicol, silbato, masilbato. Ano sa Tagalog yan? Masilbatit. Ayun. Diba? Hindi kayo, yung mga tao hindi namamansin dati, ngayon talagang very friendly and very approachable na sinda. Tama kagawad or makabitan. Or ma-SK chairman, right? Yan ang sa tuwing drama sa aga. Sa sunod naman mga tugang, gibuhan taning drama ining mga palpak na proyekto kanibang mga party list, mga government agencies. May mga palpak na proyekto kita digdi sa Albay, kadakol tabi, no? Halimbawa baga sa mga water system. May mga water system po. Solar-powered water system na dai man nag-function. And gari kahina-hinala po baga mga tugang pondo na nagamit dyan. Gari, kumbaga, hindi ka panipaniwala. Imagine mga tugang, inilang i-search din to sa YouTube. Pero sa English, YouTube. Kanako nagtrabaho pa sa call center. As in, kanako man nagtuturo pa ng English sa mga Chinese students online. Yan, dapat right pronunciation. YouTube. Ayan, gamiton tang word na Daragenyo. I-search ngayon nito sa YouTube. 3 million pesos house. Yan, ganyan lang. Or a house worth 3 million pesos. And you will be shocked, mga tugang. Mahiling nindo, sabi sa Daraga, duwang eskalon ng balay. 2-story house na iyan. May small swimming pool. Yan. Igwa ng salit na swimming pool. Igwa ng mga gamit sa laog. Magayuno ng arong. It's only worth 3 million pesos. Pero, if you check, mga tugang ko, if you check sa mga proyekto kan sa tuyang ibang party list sa mga sa kan gobyerno, no? Sasabihin nila, this solar powered water system is worth 10 million pesos. O sabihin nila ng 5 million pesos. Overpriced yan. Hindi ka panipaniwala. Bahay nga worth 3 million pesos, kompleto na. Tapos sasabihin nyo sa madlang people, sa mga tao, na itong water system na ito ay nagkakahalaga ng 5 million pesos. Sabihin na natin 5 million or 10 or 5 million. Hindi ho yan kapanipaniwala. So pwede ho natin gawan yan ng dula at again, comedy siya, nakakatawa. But of course, makabuluhan. Wag tayong mag-focus dun sa funny aspect, but we should focus on the message of the drama. What is the message? What is the
important message this performance or drama is conveying to the people. Yan, English yan ha. English yan, tabi mga tugang. Oh, ano pa? Oh, nawara sa music ta. Halat lang ha. Ano oras tabi mga tugang, alas 12:48. Igwan nasa nakitang 12 minutos bago kita magtapos o magpaaram. Ma-break naman po kita. Ano po? Magbabalik po kita pagkatapos po kayo ng patalastas. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Aniyo na ang programang magtataonin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataonin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa Opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, di sila si Bicol Kasurok, Bicolano, Worldwide. Footsteps echo the chilly wind. Nagbabalik po kita. The dead end Igwa kitang viewers mo niyan. Kung gusto po nindong mga magpabati, mag-greet, or batiin kayo, no? Kung kayo may mga panawagan, of course, you can also do that here. Kung kayo po ay may mga reklamo, pwede rin ho. I-chat nyo lang ako or i-message. Alright. So bukas mga kapatid, pag-usap, may iba na naman tayong drama o tula gagawin. Mamaya pag mag-practice tayo. Ako lang naman mag-isa. Minsan kasi mga kapatid, iniisip ko dalawa ako eh. Minsan nga, no, iniisip ko meron akong, anong tawag nun? Imaginary friend. Yun nga, si Mike Ikiskis. Alright. So, abangan niyo ho ang ating programa everyday and don't forget to share. Share niyo po yung ating program, yung live broadcast para marami pa po ang makapanood ng ating programa dito lang po sa BicolNet TV. Yan, opinion as in reflection. Tama yan mga kapuso. Wag na wag po ninyong ano Mike? Ano ba sa Tagalog ang ma-miss, ha? Palagi po kayong magsubaybay sa kaming programa. Ako po, si Mike Ikeskes at si Brother Leo, ang aking kapartner dito. Yan. Kaya nga minsan mga kapatid, iniisip ko dalawa ako eh. Kasi nga nandito si Mike Ikeskes eh. Delikado yan, ano? Imaginary friend. Basta mga kapuso, pag may mga problema, may mga sumbong, huwag natin yang tatantanan. Alright. So, ganyan to ang paraan natin upang i-tackle yung mga issues sa ating mga kapaligiran. So, mga pangyayari digdi sa kapalibutan ta, either financial issues, environmental issues iyan, or political issues. Ganyan ho ang gagawin nating pag-tackle. No? Gagawa natin ng tula or drama, may mga characters upang maiparating natin sa inyong lahat mga kapatid ang mensahe, ang magandang mensahe upang mabuksan ang ating mga saradong kaisipan. Hindi naman yata sarado. Upang maliwanagan pa tayo lalo. Yan.
All right, 12:53 in the afternoon. Again, brothers and sisters, kung iba ka mo ning mga greetings dyan, mga sumbong, ipaabot lang po nindo sa muya sa BicolNet TV. And of course, gusto ko kamong invite, no? Every 5:30 in the afternoon sa kuyang Facebook account, nagpapangaji po kita ning Holy Rosary. Yan. Kung may mga prayer request po kamo, pwede po nindo akong i-message. Tanganing maipag-pray ta during our praying or during our Holy Rosary. Every 5:30 in the afternoon, nagro-rosary po kita live. Yan po. Huwag din pong kalimutan, mga kapatid, ang ating programa every morning, Daily Inspirations. Oh, Daily Inspirations ini nakabugtak digdi ha. Ngunyan ko lang na ano ini. Opinion as in reflection dapat ini. Oh, hi, nasa opinion as in reflection. Anyway, nakabugtak digdi Daily Inspiration. So every morning ta ining program, every morning 5:30. Pag 12 to 1 ang program ta po, opinion as in reflection. Pag 5:30, wala po kita program sa BicolNet TV, mailing po nindo ang Daily Rosary ta sa kuyang Facebook page. Hanapon lang po nindo Leo Montales. Yan, ako po yan. You can add me or can follow me, and kung may mga prayer request po kayo, i-message niyo po ako. So how do we change this thing? Huh? Nakalagdig di... Anyway, we only have like 6 minutes left, so let's just leave it that way. Okay. Again, I would like to encourage you all. Ganyan ho talaga ang buhay, ganyan ang life. May mga pagsubok. In fact, araw-araw po, no? Araw-araw tayong dinadalaw ng pagsubok. And that is absolutely fine. Yan. I think the reason why the Lord allows us to suffer, allows us to experience tribulations or hardships sa buhay, is because the Lord wants us to be stronger. Right? Kahit anong pagsubok yan, mga kapatid, minsan pagsubok sa pinansyal, minsan sa pamilya, minsan sa relationship, right? Minsan sa trabaho. Kahit anong pagsubok yan, mga kapatid. Tandaan natin, ibinibigay sa atin yan ng Panginoon. He allows hardships, sufferings, and tribulations to happen, to come, to visit us, because the Lord wants us to be stronger. The Lord wants us to be a better person or stronger person. Amen. So sa buhay, mga kapatid, advice lang, whatever crosses, whatever hardships na dumadating, let it be. Embrace your cross. Sa mga mag-aasawa, maaring ang cross nyo sa buhay ay yung mga asawa nyo, di ba? Yung mga nanay, maaring ang cross nyo sa buhay ay ang mga tatay o yung asawa nyo o yung mga anak nyo. Do not abandon your cross. The Lord said, take up your cross and follow me. The Lord didn't say, put down your cross, leave your cross behind, or throw away your cross. The Lord did not say that, brothers and sisters. The Lord said, take up, pasanin mo ang cross mo at sumunod ka sa akin. Malinaw na malinaw po ang mensahe ng ating Panginoon. Pagpalain kayong lahat ng ating Panginoon sa araw-araw ninyong pamumuhay. May the Lord bless you. May the Lord heal those who are sick in your family. And may the Lord grant your prayers. God bless you all. Makita-kita po tayong muli bukas, 5:30 in the morning to 6 sa ating programang Daily Inspirations, 12 to 1 sa ating programang Opinion as in Reflection. At sa aking Facebook page, Leo Montales, may rosary po tayo every 5:30 in the afternoon.
God bless you. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.